nilimbutan na karon, we are going to look into the word nga commitment aspect ni ini. Ngayon makahigugma gyapuntas Ginoo. Ngayon makahigugma gyapuntas sa mga tao despite of our kanang circumstances na dinha karon nga ra gitaas na ang gasolina, gitaas ang lugas, nga kay na imong katubag dinha. Bakit mo taas? Di ka malain na na. Ako masawa, hubungan ko. No, ang dupong sa onan na katusik, ano, kaya katuspantidos na. Muna na, ano nila? Di ba ka ma, kuya-kuya-wan? Ang importante lang yun eh, we need to be focused, no, on the calling and the mission of God in our life. Tingwa ko lang kung nagdita, magpapikta. Kaya din sa itong pagpakalagan sa Ginoo, wala yung kondisyon. Pag naipwarta o wala, mangalagan niya punta. Si Pablo Pasultion, no, sa Karuhay, mangalagan sa Ginoo. Sa Kapitos, mangalagan niya punta sa Ginoo. Pero sa ay at present time sa atong kapanahon na corporate lisod kayo. Pero ganahan na malalagad sa Ginoo kung okay ang tanan. Pero sa ay kung okay na po ang tanan, ang uban po, makalimot ka Ginoo. Ang uban po, kung makalisod, no? The more sila mo dool sa Ginoo. Pero ang uban po, kung the more na makalisod sa ay, mawa po yung musimba kay mawa mga kay kapo yung nakapalusiban. Pero sa ay, mawa mga kapagusimba kay wala tayo ikahalan niya mga offering. So, usahay, dito na ito matutkan o masaktan ang nakasatwa kasing-kasing. But anyway, my point is, from this verse, ato ba ang counting word niya, commitment? Ano tang pabilitang makaalagad, makaservisyo, ah, makagay, makasimba sa Ginoo, ah, through thick and thin, muna siya panupa sa mga kusun sa kasalba, sa kalipay, o sa kasakit, sa kaharuhay, o sa kansdanan. Ang ako asawa niya ay, umaon na ko, mo kay utan ko, bakit po, muli ko yung nagamay. O nanay, mabuhat niya, kasipyat. So it should be through thick and thin. Your love to God will be tested. But if you are committed, kuya, di mo po na pinali, hangtod ka sa hangtod, so layan niya mag-antos. Ano lang tama po ako na? But when you are committed, no, bulabay ka na ang mga challenges ka ng mga paksulay sa relationship, no, sa finances, kukuban, tanan. Kuya, usay, mga kalistangan na ito, bunga po tiyan na sa ito, mga wrong choices, wrong decision. But it's my prayer that it will not hinder and not change your commitment to love God and love people. We need to serve like Jesus. Ato makita din mga isulat, in John chapter 13, verse 1 to 5, Jesus was the feet of his disciple. Dato yung nabasahan niya libro, may tubod din siya sa leadership style of the Lord Jesus. Yan, na-surprise ko, kaya kung na-discoveryan mga isulat, yan din, it did not even talk about Jesus washing the feet. Yan, subukay na, pamalan doon. Tungod kay atong nakaplagan ang konsepto sa leadership. It's not about servant leadership. Sa business world, atong nadunggan, taghan na kaya itong madunggan karon nga diin ang kanagitawang itawag na itong servant leader. Amen? Pero ang emphasis kasagaran, wala sa servant na asa leader. Si Stacy Reinhardt, naka-point out sa iyang libro na Upside Down, he viewed with this emphasis, serving is simply a means to an end. I'll serve you so you'll respect me. Ha? It might sound good. Sa bisyuhan tika, alagaran tika, aron di mo kumisipuhan. But when we look at the leadership, the servant leadership style of Jesus, walay kondisyon. Kailagaran na ni Kristo Jesus, walay kondisyon. And then, disituon na nato siya, alagaran na nato siya, o balik, hinugan mo na ito kanunay, ha? We are now repenting from our sin and are turning from our wicked ways because of the goodness of God. It is the goodness of God that really leads us to repentance. Tungkol sa ayon sa Ginoo mo binahinungdan, isang tanah na mabuhang kasipiat, mahalagap ng Ginoo sa tuka. Muna si hinungdan niya, mudugtong nag-inungta sa Ginoo. Huwag ka tagay kondisyon sa Ginoo. So this is just another subtle form of power leadership. Nasa'y, ano na siya kapabilin sa leadership, sa kahon, sa posisyon, nasa'y buhaton para ang tao magapos sa iya. That is power leadership. Ang kamaturan, kung atong tukaro pa, it's not the leadership style na gusto ni Kristo Jesus, because the leadership concept of Jesus is servant leadership. In servant leadership, serving is an expression of leadership, regardless of how people follow or not. Serving is both the end as well as the means. Kung nag-upload ko sa mga Christian leaders, writers, and authors, that they will really, truly have a true servant leadership mentality. And this morning, mo niya itong pagkakisutan ka ron. We're not serving God because we want to get something from God. I'm not serving you because I want something from you in return. And we're not serving God also for serving this church because sa komunikalidad, mangalagad ko sa Ginoo ang mapanalangin. What if di kita mapanalangin? What if kita mapanalangin puso? Are we prepared?
So that's why commitment is very important. And having this mindset of servant leadership is very essential. Araw tayong makapadayon. Ang verse 1, lagi ko din na makikisunan, that this event took place just before the Passover feast. Jesus, makikisunan, nahibaw na sa oras, kung diabot na para niya ng ubiya sa kalibutan, niya makato na siya sa Diyos Amahan. Amen? Kung nabaw sa tanan, si Jesus nahibaw, that then, meaning, sunod niya 24 ka-oras ang mga tao, mubunhin siya, ha? Aristuhon siya, kunya ilansan siya sa cross. Before serving the evening meals in this Passover, ang nahitabo, mga makikisunan, Jesus was his disciples' feet. Buhat ni Kristo, lugasan niya ang mga tiil sa isang mga tinutan. Kung ang verse 1, naghatag na itong reason, ano iya ka itong ibuhat? Having loved his own who were in the world, he now showed them the full extent of his love. And awan niyo ito, mga iso na nahinot na ito. Jesus expressed his love through that act. Maunin ka ron, to serve like Christ, to serve like Jesus, is to love like Him. Apagkutan natin ni Karun, so what it is like to love like Christ? Kung saan kayo ni Karun, hindi mahigong mata, niya parehas ng Kristo. Nowadays, love in this secular world is seems like conditional. Doing something, niya, nagsilita na in return. Una, wala po sa tanong mga eksistensyonan, love like Christ is unconditional. Kinanahan mong katupad. Walay kondisyon. Kung gusto kang higugma para sa ito, dapat higugma ka na walay kondisyon. He commanded us, love your enemies. Tanawa ko lang. Love your, tanawa ko ninyo. Can you love me? Love your enemies. Do good to those who hate you. Now, in your room, sa inyong iskulahan, sa inyong trabahoan, kung nakapasakit sa inyo, na kung ibuha, kung dili, maayos sa inyo. Napa mo na, can you love them? Can you do good to those who hate them? To those who hate you? Napa ito? Bless those who curse you. Panalangin ito, nagtumlo ng himaraot sa inyo. Kanawa na po ko lang. Kanawa mga pares, di ba usay, maglago ka ba? Hindi katabangan o kanaglabang, katabangan o buhat sa balay. Mabalik ka sa limo yung bat. Kung yung asawa, kung yung mga anak, kung labi na nagsilingan, niya sa kinong direk, pray for, bless those who curse you. Pakahatag pagyakong tao na nagbunggos sa akong silingan, niya ka nang silinganan na ito, kung nagsiging na ito, buhat ng dili maayo. Ano? It's a command of God. That's why, if you want to love like Jesus, love unconditionally. Listen, nato, listen para sa tao. In reality, listen, tao na ka, try your remote, we already have Jesus. We already love. We already have Jesus. We can do it through Christ who strengthened us. We can love unconditionally. Pray for those who mistreat you. Kana wala ka gitrato o ginsakto. Pray for those who mistreat you. And there will be times you feel can be deleted or discriminated. No sign kung mo hold on ta, mo click on ta sa composition niya. We have this entitlement issue. Say, we want to, gusto ta makikibin pa. Maging square, cry out for something what we deserve. But if we cannot love like Jesus, unusay mo pag-iran yun. And it will really bring us to some mess. Kaya maraming yun tayo na sitwasyon. Ngayon din, makapanaw ka sa mong ulo mga. Pray for those who mistreat you. Our enemies may not deserve our love. For they hate us, curse us, and mistreat us. But still, we are to love them. Amen. Nasa mga malaki ayaw, hindi karoon ngayon katupad, hindi karoon ngayon ba ng asawa. I love you lang. Isang muna yung nung pwede na yung ganang lalis. Kanan yung amigo, kanan yung kaila. Kung kisa ito, hindi kumano pag ayo, baka na yung budan ka. Tanay talaga pa. Kaya kung dili mo so, dili po mo kaila, kung nasa yung pagbasol, dili mong dili mayo, wala na nagwa. Pero kanan yung pinangga at kayo, kanang nanayangoy emotional ba, nanayangoy transmit, makasultigan ng sakit. Sakit na kanak para si mo, ha? Nung katong mga dinimong kaila, taas, kaya kagpahindog, kanang ito naka-include, ato ka sa bawah niya, masagiran ng tema na ka, ya. Wala na yung tema, okay na, pero sakit na ganyan kayo. Pero alis sa magalay, imong isuot, ha? Imong asawa o ba na makasakit sa imong igod, mamalik ka, sakit, so, suko ka. Problema ka, yung sa'yo, bro, bali, no? Ang hindi ba yan, who will help each other, and who will clean with one another. It's a family. Amen. So, tinuhawa na pala na ako gilingson doon, buhigog ba ka nita? Wala yung kondisyon. Di kaya ako lang hindugmaon kay insakto pag-remittance, yan wala na remittance. Di kaya ako lang hindugmaon kay ikaw na yung pinangga. What if, hibaw ka ng murad nanay, kachar-char na eh. Ha? Yan kasi, nahuna na patuloy mo ba? Nasundaan na ka. Di mo na yung i-give up? Yan ako nag-give up na. Di ko ka mag, if you have to do today. So we may have this kind of love, unconditional, it's the more we mature and we become like Jesus. Amen. Keep in mind,
that love is not just a noun, but it is also a verb. Buat pasabot, we act upon it. Ato gini siyang trabahoon. Even though in times we don't feel to love, ha? Dili man na siya pagbati, desisyonan din na nato, lihuko din na nato, na tumakot din na nato. And that is the way how to love like Jesus. Second, our love is sacrificial. Jesus declared, greater love has no one than this, that he laid down his life for his friends. At nakita ang mga kaisunan, ang translation na ingon sa mga nini. This is the way, this is the very best way to love. Put your life on the line for your friends. Ibutang imong gugma sa linya sa imong mga higala. Ang tinuod na imong kaisunan, sacrifice may mean dying for others. Ang pagsakripisyo, o kaya ang pagpamatay para sa uban. Ang kapaturan po, masayon nga mamatay kung mas lisod magpabiling buhi. Isay po yun. Masayon nga mamatay na lang kay impas na lang. Lalabig na nito kay limata ni mo langit na. Nga maka-escape na kayo kasatanan mo mga pains and hurt. Pero sa akin, hindi mga pabiling buhi karon kudos ninyo. Kaya naman, gikaya lang ninyo taliwala sa kalisod, taliwala sa kasakit o sa mga challenges. Isay pa sa mga juda o sa mga Jew. Judith, nakabulan niya itong ginapaabot. Nakalahong tayo na. Kudos to us all. Wala kang nagita o sayon niya kaigyasan. It's a sacrifice. You had lived this long enough on earth because you had this sacrifice. Ang ato lang buhato nila karoon, ato pala yung pagpalagman, pagmaayo, ato mga sakadisyo. Ang ato mga ribati. Kusahin, Lord, hindi mo na akong gidala sa yung bangsaan mo, gala that is flowing with milk and honey. Nanaanin mo ang imuhang gidampong yuta o balay, gidampong nga trabaho. Pero hindi ka po sa mga challenges, Lord, yung ka kay flowing with milk and honey. Ano po naman ka nang buwan na yung milk, wala na yung honey? There's challenges! Mahanap na yung ka? Panghita na lang mo kung lain niya. Lain na dapat niya kasi naan ito. What if na lang po mga challenges ito? Bumalik na po ka. Imagine now, Atri, pag-abot mo ka ng huwaw, kalabot ko tanang mga bagyo, natanong siya, yan iyan natin ang kahoy, uy, mga larot man akong kanang dahon na rin, di man ko makapamuna. Ako rin ito na akong mga gamot, ngita ko lahing yuta, at ko na mo dito. Niya karoon, pataw-taon, nanaw ko yung huwaw. Ako, bakit na ko? What would happen to that tree later on? Can it survive? Ako pag ako makaisunan, is that we need to have this kind of love, unconditional sacrificial. Ano sa kusa? Because later on, mga kaisunan, when you are rooted in Christ, and when you are rooted to where God had planted you, sooner or later, you will see that fruit. You will see yourself blooming. You only die once, but living is daily. And we will only be ready to die for others if we really live for others. Ikatulong mga kaisunan, love is also loyal. Jesus drew the battle lines when he declared, no one can serve two masters. Either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve both God and money. Natawa na ito din mga kaisunan, that love is contrasted with hate and devoted with despise. Ang buong pasagot po din niya ay, that we can connect love with devoted and hate with despise. So to love is to be devoted or to be loyal. Na ako na i-circle ang word niya, sir. If you are loyal, you will serve. Jesus commanded us, a new command, I give you, love one another as I have loved you. So you must love one another. So to serve like Christ is to unconditionally, sacrificially, and loyally love like Him. Three words, unconditional, sacrificial, and loyal. And this is a command. It is our choice to love. It is not an emotional attachment. Ngayon, nahigugma ka niya tungod kay nagsigi mong kuyog, yan nabibilog, yan nanayinitwal. Kundi, nahigugma ka niya because you had this decision. Iyon ang didesisyonan. That's why your love will survive bisan kung nanay distansya, bisan nanay tahay, makasurvive na siya.